What's up guys, Aaron here ng Team Red Ninjas at it's been a while nung ating huling review sa mga products, but ito po ay ang unboxing ng Alaska E Omega 3 ng Atomy. Alright, so ito po ay purchase from Atomy Philippines. Ito yung unang bote ko, hindi ko pa nagawa ng review nun pero naubos na po siya. Ang laman po nito is 180 soft gel capsules, right, like dyan, ito. So yeah, mag-unboxing tayo. Ito yung bagong bili. Yan, mabibili mo to sa website ng Atomy. May discount na makukuha if mag-register ka, tapos mag-login ka, makikita mo na yung members price. Okay, so ito lagi na out of stock dahil mabenta siya. So yeah, so far ang ganda ng effect sa body kasi omega 3, ang target ng omega 3 is declogging yung mga namumuong fatty acids sa mga nerves natin. And also sa wife ko, ang effect sa kanya is araw-araw siyang dumudumi ng maayos because of taking this early morning bago mag-breakfast. Alright, so yan, one bottle nito, 180 soft gels. So kung magte-take ka every morning consistently, tatagal sa iyo ng 180 days or ito ay 6 months. So yung SRP nito sa website is 1,440, pero discounted ka once you subscribe or once you create your free account pag mag-shopping ka or pag bibili ka nito online. Alright, sa Lazada ang price nito nakita ko nasa 1,800. So mas mura pa rin kung sa Atomy direct pipili. Okay, so pag binili mo to, ang shipping is going to within Metro Manila or nearby areas plus 220 yata, pero LBC yung nag-ship nun. Ito yung LBC box. Dito siya. Yan, from Atomy. So dalawa kasi yung binili namin, so para mas makatipid ka, napaka-secure nung kanilang shipment. Ito pa yung isang box. Yan. Nag-total lang kami ng around 2,700 including yung shipping for 2 bottles. So ang laki na matitipid mo if multiple yung bibilihin mong products from the website. Okay, so yeah, buksan natin yung isa. Ito na lang. Buksan natin. So meron lang siyang seal dito sa taas. Gamit na ng cutter. Alright, so gamit tayong cutter. Slide mo lang dyan. Alright, so secure mo na. So pag open mo, nandiyan yung instructions kung paano mo siya bubuksan. Ganito siya. Push bottle. Push mo yung takip pababa, tapos release counterclockwise. Alright, so ito na yung bago. So same pa rin naman. Pares made in Korea. As you can see, yung unang bili ko, this was way back late 2017. Nag-expire pa siya ng July 2019. Pero yung new batches, ito na, 2020 April 2. So expiration date yung nakalagay dito. Alright, so yeah, 180 soft gels, good for 6 months na use. Murang mura na to. Nakalagay dito merong open lang daw to. Ayan, so half lang yung i-open mo, tapos itong isa dito pwede natin itong i-cutter. Ayan. Yan o, ito mo yung sa loob. May nakalagay na
Nalaglag. Ito yung plastic filler para hindi siya nagsishake sa loob. So, ayun, nalaglag yung isa. So, ganito lang siya kalaki. Alright? Para may idea ka kung gaano kalaki, ito siya. Ganito kalaki ang isang pirasong capsule. Ito yung 5 butas. Kasing height lang siya. Alright? So, each na ganito, okay, meron niyang 550 milligrams. And out of the 550 milligrams, yung EPA doon is 213 and yung DHA is 142 milligrams. Pag kinumpare mo to sa ibang omega-3 products sa market, mataas ang concentration ng EPA at DHA. Okay? And vitamin E, meron din siyang kasama, and that's in the form of D-tocopherol. Alright, so 7.8% siya nun. Ang maganda pa dito is yung process ng pag-refine sa Alaska omega-3 na to. Yung fish na pinanggalingan ay galing mismo sa Alaska. Okay? And then, pag na-process yung pag-refine sa kanya sa USA, sa Ohio, USA. And then, yung ginamit na pag-refine dito is yung process na tinatawag nating esterification. Yung esterification, mas mataas, kasi may dalawang klase ng ng pag-process dito sa omega-3. Yung isa, esterification, yung isa naman yung sa triglyceride. Okay? And then, yung ginamit sa Atomy is based dun sa research, nasa link sa baba. Mas mataas yung pag-absorb ng body dun sa ginamit at napiling process ni Atomy for this specific product. Alright? So, merong 6 process. Okay, ito yung 6 process. Merong esterification, yung fresh refinement niya. Dumaan din siya sa cold extraction, yung molecular distillation, finilter, at syempre, finally, yung packaging. Yan yung pinagdaanan ng produktong to. High quality siya, kaya sulit na yung pinambili namin dito na 1/4. So, kayo mag-decide if you like to try this, but we recommend na everyday if may problem ka sa clogging ng taba or yung mabagal ang metabolism mo, hirap kang dumumi. Sa experience namin, this help us a lot kasi nga nailalabas namin yung dumi araw-araw, walang sablay. Nung nag-start kami mag-take ng Alaska Omega-3 from Atomy. Alright, so that's going to wrap my review for this product. And kung gusto nyo pa ng iba pang reviews, subscribe lang kayo. Hit nyo yung subscribe button sa baba dito. Alright, and then see you on the next video. Thanks for watching. Again, this is Aaron of Team Red Ninjas. Bye for now.